morning. Ako po si Sara Sita P. Reyes. Bago ko po simulan ang aking presentasyon tungkol sa mga serbisyo at benepisyo na maaring makuha o ma-avail ng isang miyembro, alamin muna po natin, sino po ba ang OWWA sa buhay ng isang OFW? Ano po ba ang layunin at misyon nito para sa mga miyembro? Ang Overseas Workers Welfare Administration o kilala po ninyo bilang OWWA ay isang ahensya ng ating gobyerno sa ilalim o attached agency po ng Department of Labor and Employment o DOLE, na ang layunin at mandato po nito ay ang pagpapatupad ng programa at serbisyo para sa kapakanan at interes na tumutugon sa mga pangangailangan ng mga miyembro, OFW at maging ng kanilang pamilya. Ito po yung OWWA membership po nyo, ito po yung nagkakahalaga ng $25. Kung kayo po ay nag-process, POEA process, at dumaan sa tamang proseso po, maaaring kayo po ay OWWA member. Ang validity po nito ay ito po yung 2 years mula po sa araw ng inyong pagbabayad. Ngayon po, dahil po sa kinakaharap po nating crisis, pandemic, i-encourage ko po kayo, iinganyo ko po sana kayo, ipopromote ko po sa inyo ang ating OWWA mobile apps. Dahil limitado po ang ating face-to-face transaction, yung mga transaction po natin sa bawat opisina, encourage ko po kayo na makapagbayad o makapag-renew through online payment po. Ang pag-renew po at pagbayad ng OWWA membership po ninyo, maaari po nyong i-download ang OWWA mobile apps sa inyong mga Play Store, sa Android phone, sa inyong mga iPhone, sa Play Store, inyo pong explore ang OWWA mobile apps. Maaari pong magbayad through Land Bank e-payment, BankNet po online, and other banks. Kung over-the-counter naman po at ito po ay cash payment, maaari pong magbayad sa EasyPay, Bayad Express, at saka po sa 7-Eleven. Maaari pong makisuyo kayo sa inyong mga miyembro ng pamilya po nyo, ipabayad po nyo kung meron po silang access sa atin sa Pilipinas. Para po sa mga katanungan po, maaari po kayong mag-message po mamaya sa ating chat box. Ipo-post din po namin ang aming OWWA contact details dito po sa Singapore. Okay. Ngayon po, bigyan nyo po kami ng konting minuto, ilang minuto ng inyong oras para po panoorin ang simple at informatibong video po na makikita po nyo sa inyong mga screen upang mas maintindihan po ninyo ang serbisyo at benepisyo na binibigay po ng OWWA para po sa mga miyembro nito at kung ano po ang kahalagahan ng OWWA para po sa inyo. See you later guys para sa question and answer po mamaya. Thank you. Share video please. The Overseas Workers Welfare Administration is an attached agency of the Department of Labor and Employment, and a membership institution. It protects and promotes the welfare of overseas Filipino workers, OFWs, and their dependents. OWWA, as it is commonly known, is present in 31 overseas posts in 27 countries. 10 posts in Asia: Brunei, Hong Kong, Japan, Macau, Malaysia, Singapore, South Korea, 3 in Taiwan, Kaohsiung, Taichung, and Taipei. Middle East and Africa: Bahrain, Israel, Jordan, 3 in Kingdom of Saudi Arabia, Al-Khobar, Jeddah, Riyadh, Unisa, Kuwait, Lebanon, Libya, Oman, Qatar, Syria, 2 in United Arab Emirates, Abu Dhabi, and Dubai. Europe and America Post: Canada, Toronto and Vancouver, Cyprus, Greece, Italy, Milan and Rome, Spain, United Kingdom, and USA. What does OWWA do?
OWWA focuses on the welfare of the OFWs and their families. It is present in all 3 stages of migration: pre-departure, on-site, and upon arrival. Before the first-time workers leave, OWWA educates them on the realities of overseas work. They also undergo basic language training. In job site, OWWA assists the OFWs whenever they encounter concerns with their employers. When the OFW is back, Polo OWWA is ready with its livelihood trainings and programs for the OFW's reintegration. The OWWA provides assistance to all its members in all its regional and overseas offices. Services on-site include providing information and guidance, psychosocial counseling and conciliation services, welfare assistance, outreach missions, and trainings, repatriation, airport and wheelchair assistance, hospital, prison, and work camp site visits. Ascertain the condition and whereabouts of the OFWs. The regional assistance includes death benefit. An active member is covered for the duration of his employment contract. The coverage includes 100,000 pesos for death due to natural cause and 200,000 pesos for death due to accident. Disability and dismemberment benefit. A member is entitled to disability/dismemberment benefits of 50,000 pesos for partial disability and 100,000 pesos in case of total permanent disability. Burial benefit. On top of death benefit, a rider of 20,000 pesos will be received by legal heirs for the funeral expenses. Educational programs. Yes, an OWWA member may avail for himself/herself or his/her duly designated beneficiary on the scholarship programs, subject to a selection process and accreditation of participating institutions. Economic Reintegration and Psychosocial Components Reintegration Program. The economic component includes social preparation programs for livelihood projects or community-based income-generating projects, skills training and credit facilitation and lending. OWWA membership. The OWWA is a membership institution. For a $20 membership contribution, an OWWA member is entitled to various benefits and services. You can be a member by enrollment upon processing of contract at the POEA, voluntary registration of a would-be member at job sites overseas. OWWA membership, either through the compulsory or voluntary coverages, shall be effective upon payment of membership contribution up until expiration of the employment contract. The member is covered for a maximum of 2 years, after which the membership has to be renewed. You may reach us at +659-023-5608, WhatsApp, SMS, and Viber. Email address, owwasingaporecambodia@gmail.com. You may visit our website at owa.gov.ph. Don't forget to follow and like our Facebook page, OWWA Singapore. Thank you for watching. Kamusta ka naman ngayong pandemic? Eto, nawalan ng trabaho sa barko. Ako din napauwi ng employer ko sa hotel. Nako, anong plano mo ngayon? Gusto ko nga magnegosyo pero hindi ko alam paano simulan. Tamang-tama, may programa ang OWWA ngayon, ang Tulong Puso. Ito ay isang one-time livelihood financial grant para sa mga grupo ng OFWs or OFW groups na sumusuporta ng mga livelihood startup or mga nagsisimula pa lamang sa negosyo. Livelihood expansion para sa mga nais na palawakin o palakihin ang mga existing na mga negosyo. Or livelihood restoration o buhayin ang mga matagal nang naluging negosyo. Tulong puso? Parang maganda yan Pwede ba akong sumali ng solo? Ang Tulong Puso ay para sa mga grupo ng OFWs o pamilya ng mga OFWs na may minimum of 5 members. Ibig sabihin, pwede kayong sumali basta bumuo kayo ng grupo na may 5 miyembro. Gusto kong sumali pero hindi naman ako OWWA member. Baka pang OWWA member lang yan. Hindi naman. Ayon sa Memorandum of Instructions 018 Series of 2020, ang grupo ay dapat may 80% na OWWA members. Ibig sabihin, ang natitirang 20% ay maaaring undocumented, irregular OFWs o kanilang pamilya. Utang po ba ito? Magkano naman po ang pwedeng itulong ng Tulong Puso? Hindi ito utang.
Grant ito na ibinibigay ng OWWA sa mga qualified na OFW groups na walang hinihinging kolateral o singilan. Halimbawa, kayo ay isang grupo na may 5 hanggang 10 miyembro, maaari kayong makakuha ng maximum grant na worth 150,000 pesos para sa inyong negosyo. Para naman sa mga malalaking grupo na may 31 or more members, maaari kayong makakuha ng up to maximum 1 million pesos na grant. Grant ito at hindi ito utang. Wow! Malaki din pala ang grant. Pwede pang mag-franchise? Ukay-ukay kaya o kaya processed foods, pwede ba yung maging negosyo? Pwedeng-pwede. Pwede rin ang herbal foods, souvenir items, fertilizer o ang patok na patok ngayon na online selling. Siyempre, ang inyong mga proposals ay daraan sa evaluation para magabayan na rin kayo sa pagtatayo ng inyong negosyo. Ang galing! Interesado ako! Oo nga! Pero teka, paano kami mag-a-apply? Maaari niyong kontakin ang mga OWWA Regional Welfare Offices para makapag-apply kayo dito. Para sa karagdagang impormasyon, maaari kayong mag-log on sa www.tulongpuso.owa.gov.ph. Ayos! Tara na, mag-apply na tayo! Ang Tulong Puso ay handog ng OWWA upang makatulong lalo't higit sa panahon ng pandemya. Ang nais lamang namin ay mapalago ninyo ang inyong mga negosyo at mag-for good na dito sa ating bansa, kasama ang inyong mga pamilya. Magandang umaga po sa mga officers at mga kababayan natin sa Indonesia, Cambodia at saka dito sa Singapore. Nagpapasalamat po ako sa pagdalo ninyo dito sa ating webinar dahil pinapakita po nito na kayo ay interesado na malaman ang mga programa ng polo ng gobyerno ng Pilipinas. Para sa inyo rin po ito at para sa inyong kinabukasan. So, ako po si Lucille Singbol, SSS representative dito sa Singapore at region head lead po ng Asia. Tutuloy na po ako sa presentation ng aking ang pakinabang ng SSS ng OFW sa SSS, no? I di-discuss ko dito ang membership benefits at ang website registration dahil importante na ngayong may pandemya at hindi kami nakakabisita sa bansa ng Indonesia at Cambodia, hindi po dapat aantala kung bibigay natin ng serbisyo pa rin sa ating mga kababayan. No? So, in answer po ng SSS sa needs ng ating mga kababayan, kami po ay pumupunta sa digitization. Ngayong taon, kalahati ng aming mga benepisyo ay pwede nyo nang i-file online through our website at through our mobile app. Yung mga iba naman po, hopefully by next year ay present na namin, maging online na rin sila. No? So, what is social security? It is the protection that society gives its members against the economic and social distresses caused by the contingencies such as sickness, maternity, disability, retirement, death, and funeral. At yung pinaka-latest po na benepisyo na binibigay namin sa SSS ay ang unemployment benefit, no? So, who are covered? Under po ng Republic Act 11199 na na-promulgate po noong 2018, ang OFWs ay compulsorily covered. Ang ibig sabihin nito, basta't lumabas ng Pilipinas at OFW ang standing, dapat po na nagbabayad na ng SSS. Dati kasi, voluntary membership lang. Kung sino yung may gusto, sila yung magbabayad. Pero nakita po ng gobyerno natin na dahil ang mga OFW ay uuwi din, babalik din ng Pilipinas, so kailangan, pag 60 years old na sila, meron silang lifetime na retirement pension na matatanggap. Kaya po, ginawang mandatory of all compulsory ang pagiging OFW member sa SSS. Ngayon, ito po ang isa sa mga latest na projects ng SSS. Kung paano kumuha ng SSS number na hindi na pumupunta sa office namin. No? So, how can I get my membership? Para po sa mga wala pang SSS numbers, pupunta lamang sila sa website namin.
ita-type nila yung www.sss.gov.ph, tapos yung pong photo sa right side, makikita nyo po yan nakalagay, no SSS number, apply online, click here. So, susundan nyo lang po yung mga information na hinihingi. SSS number, pangalan, birthday, address sa Philippines. At mai-issuehan na kayo ng SSS number. Pag kayo ay nakakuha na ng SSS number, pwede na kayo mag-umpisang magbayad anytime sa ating mga partner remittance companies. Meron po tayong isang partner remittance company dyan sa Indonesia, at meron din po tayong partner remittance company sa Cambodia. Yun pong recently lang na pinalabas namin na ads ng Cambodia. So, pwede po kayong lumapit sa kanila para magbayad, no? Para naman sa mga kababayan natin na meron na silang SS number dati pero hindi na nila matandaan, kailangan lang po na mag-email kayo sa amin dito sa Singapore. Ito po ang aming email address, singapore@sss.gov.ph. Magpadala ng passport at kung ano po yung national ID ninyo dyan sa inyong respective na bansa. Kailangan po namin ito para ma-determine namin na kayo ay OFW dito sa mga bansang ito, para mabigyan din namin kayo ng tamang payo kung saan magbabayad or kung ano pa yung additional na requirements which pertains to your country. Kasi iba-iba pong bansa, iba-iba din yung hinihingi pag minsan. Okay. Ang susunod po na i-present ko ay ang mga rates ng SSS, no? So, kung makikita ninyo, under po tayo sa new rate, new na column. So, ang pinakamababa na babayaran ng SSS member ay 960 pesos. At ang pinakamataas naman ay 2,400 pesos, no? Hinihikayat namin ang mga OFW na magbayad ng mataas na rate para sa SSS niyo dahil ang mga benepisyo na inyong matatanggap ay nakasalalay sa kung anong amount ang inyong binabayaran. So, kung mas mataas ang binabayaran na rate, mas mataas din ang benepisyo na matatanggap, no? So, ang susunod po na i-discuss ko ay ano na ang mga benepisyo na matatanggap ng isang SSS member. So, ang sickness benefit, ang pinakaunang benepisyo na matatanggap, no? Ang requirement lamang po dito ay at least 3 months contributions paid prior to the semester of contingency. So, anong ibig sabihin nito? Kung ang isang member ay nagkasakit, dapat yung pagbabayad niya ay regular at on time. Hindi po pwedeng ma-ooperahan ngayon, tapos na yun palang magbabayad yung nais ko pong humingi ng paumanhin at hindi ko po pala na-share ang screen kanina. So, babalik lang ako ng very fast lang dun sa mga prior na screens natin para po mabigyan kayo ng... Okay. So, ito po yung pinakaunang screen at importante din ito para sa mga kababayan natin. Tama na? Okay. So, ang website po namin para sa mga kababayan natin na gustong kumuha pa lang ng SS number, wala pang SS number, ay www.sss.gov.ph. So, ito po ang pupuntahan ninyo para mag-apply ng number. Tapos, tulad na sabi ko kanina, no SSS number, i-click lang po yun, apply now. Para naman sa mga meron ng SS number pero hindi matandaan yung kanilang SSS number, mag-i-email lang po sila dito sa amin sa Singapore, no? singapore@sss.gov.ph para makuha ninyo ang inyong SS number na nakalimutan na. So, padala lang po ng passport at saka valid ID of your host country. At ito naman po yung rates ng SSS, no? So, tulad ng sinabi ko kanina, 960 pesos yung minimum na rate na pwedeng bayaran ng isang OFW, no? At ang pinakamataas naman ay 2,400. Under siya ng new column. So, kung mas mataas yung binabayaran ng OFW, mas mataas din yung matatanggap na mga benepisyo.
At nandito na po tayo ngayon sa sickness benefit, no? Para sa mga merong na-encounter na sickness, at least 3 months na contributions paid prior sa semester of contingency. Ngayon, ang sickness benefit para sa SSS ay pwedeng home confinement, pwede rin naman siyang hospital, no? So, hindi balakid na hindi na confined sa hospital ang miyembro na hindi na sila pwede mag-claim basta nakakuha sila ng medical certificate at saka ibang medical records na sinasabi ng doktor na magpahinga at hindi magtatrabaho ng minimum na 4 na araw, pwedeng mag-claim ng sickness benefit. Okay. Ang susunod na benepisyo naman ng SSS ay ang maternity benefit. Katulad ng sickness benefit, at least 3 months contributions paid prior to the semester of contingency din. So, yung buwan ng panganganak at saka yung months, yung isang semester bago yun, hindi counted sa pagpa-file ng maternity benefit. Yung year prior doon, at least 3 months ang nabayaran, pwede nang mag-file ng maternity benefit. No? Under ng bagong SSS law, effective March 11, 2019 naman, ang maternity benefit para sa cesarean at normal delivery ay 105 days. 60 days naman para sa miscarriage at 120 days para sa single parent. So ano ang ibig sabihin nito? Roughly, kung ang isang OFW ang binabayaran niya sa kanyang SSS contributions ay kunwari 2,400, no? Pag yung member 2,400 ang binabayaran niya, dinideklara niya na ang kanyang buwanang sahod ay nasa 20,000 pesos. So kung 105 days yun, roughly 3 months siya na naka-maternity leave, times 3 ng kanyang salary credit ang matatanggap niya. So 60,000 to 70,000 pesos ang maternity benefit. At effective din po ng March ng 2019, unlimited na ang maternity benefit. So kahit na ilang pagbubuntis ang mangyari sa isang miyembro, as long as bayad ang kanilang contributions at on time, pwede silang mag-claim ng maternity benefit. Ang susunod po ay ang unemployment benefit, no? So ito po ay ang pinakabago naming benepisyo. Ang requirement nito ay at least 36 months of contributions at actively paying sa loob ng 12 months within the 18-month period. So kunwari natanggal ako sa trabaho ngayong Disyembre. So, ang titignan ng SSS, dapat meron 36 months. Tapos, yung 18-month period ko is buong taon this year at saka July to December last year. Pero doon sa 18 months na yun, kahit na at 12 months lang yung merong bayad. So, kahit na meron siyang laktaw-laktaw, basta nakakuha ng 12 months, at involuntarily separated yung member, pwedeng mag-claim ng unemployment benefit, no? Konting information po sa unemployment benefit because this benefit we give tandem po kami ng Polo, no? Nagre-refer kami sa Polo para mag-issue sila ng certificate of for the unemployment benefit. Meron pong mga guidelines na yung miyembro dapat ang ipapakita niya na termination letter shows na hindi sa kanyang pusa na ang action kaya siya natanggal sa trabaho. No? Hindi po pwedeng kunwari nagkasuhan yung meron siyang kaso na ginawa laban sa kumpanya. Ang mga nagpa-fall po sa unemployment benefit, few samples are kunwari yung COVID na pandemic, pwede po yan na reason kaya na nag-separate yung employee dahil hindi na kaya noong kumpanya na ipagpatuloy yung pag-hire ng number of people dahil din sa economic downturn, natural calamities, yan po, retrenchment, downsizing, yan po yung mga mangilan-ngilan sa mga rason na valid para makapag-avail ng unemployment benefit. Nais ko rin pong ipaalam sa inyo na online filing ang unemployment benefit. So, dahil naiintindihan namin na karamihan sa ating mga OFW ay parang na rin sa inyong mga safety, kaya po pwede nang i-download yung app namin. Mamaya patuturuan ko kayo kung paano i-access ito at pwede na mag-file ng online. Ngayon, ang pagkuha naman po ng certificate sa SSS Singapore at sa Polo ay through email po namin ginagawa.
mabilis din ang aming pagtugon sa inyong mga request. Ang susunod po na benepisyo natin ay ang retirement benefit. Ito po talaga ang nais namin na inyo rin na makamtan. Kaya kami ay pursigido na kayo po ay maging mandatorily covered ng SSS, no? At least 120 months of contributions at 60 years old na ang member, pwede na po siyang maging eligible para sa retirement pension. Ngayon, bagamat 120 months yung minimum, hinihikayat namin na tuloy-tuloy pa rin kayong nagbabayad dahil kung mas marami ang bayad at mas mataas ang amount na binabayaran, mas mataas din ang matatanggap na retirement benefit. Pension po ito, lifetime, no? Ang susunod na benepisyo natin ay ang disability benefit. Ito naman po ay at least isang buwan lamang na contribution, kahit na matagal na. Pwedeng kumuha ng lump sum ang miyembro. At kung 36 months or pataas naman, mas mataas ang kanyang contributions, hindi naman po lifetime, pero pension ang matatanggap ng miyembro depende sa kanyang disability na ina-undergo. Ang susunod na benepisyo natin ay funeral. Katulad po ng disability benefit, at least 1 month merong contribution yung member, pwede nang matanggap ang funeral benefit ng kung sino ang nagbayad sa pagpapalibing, no? At isa po ito sa mga bago naming digitization projects, online filing na rin po. So, yung aplikante, dapat SSS member siya at siya ang nagbayad ng pagpapalibing kunwari ng kanyang asawa or kapag-anak. At magre-register lang po siya at i-enroll niya ang kanyang bank account, i-upload ang resibo, ganun lang po kasimple, at doon na po ipaprocess yung kanyang funeral benefit. At ang next po na benepisyo natin ay ang death benefit, no? Below 36 months na contributions, ang mga primary beneficiaries ng miyembro makakakuha ng lump sum na payments. At kung more than 36 months naman yung payment ng member, meron pong pension ang kanyang mga beneficiaries. Kung primary, katulad po ng asawa at saka mga minor de edad na anak, pension po ang matatanggap. Ang legal na asawa, lifetime ang pension nito. Ang mga minor de edad na anak, 21 years old and below, minimum of 5 children, magpe-pension sila until everyone reaches 21 years old. Then they Pero kunyari na may wifi, yung Pwede mga mo WhatsApp, gamitin. yung mga ano pumapasok siya. Oo, lahat Lahat. papasok. Papasok Ako rin. naman. Ngayon, ang gusto ko naman po ibahagi sa inyo ay isa sa mga pribilehyo ng pagiging OFW, member loans po, no? So, ang salary loans natin, pag 1 month loan siya at ang member ay nagbabayad dun sa maximum na 2,400 pesos per month, ang first loan niya ay 20,000 pesos. Kung 6 years naman na siyang nagbabayad ng contributions niya, ang maluloan niya is 40,000 pesos. No? Napaka-minimal po ng interest rate natin, 10% per year. So, parang less than 1% per month lang po yung ating monthly na interest. Hindi ko po naisulat dito pero gusto kong i-announce sa inyo na effective November 27, nag-issue po ng Calamity Loan Assistance Program ang SSS bilang katugunan sa mga kababayan natin na nasalanta ng mga bagyong Ulysses. Meron pa pong 2 bagyo, sorry. Anyway, pwede nyo pong i-file ang calamity loan at salary loan simultaneously, no? Through the app na rin po ang filing nito. So, additional, meron din po kaming direct housing loan. So, ang maximum naman namin ay 2 million. At nakalagpas po dito sa ating presentation na ang minimum requirement ay may 36 months na contributions at yung 24 months ay continuous latest po yun. 11% yung interest rate para sa 1.5 billion to 2 million na housing loan. Okay. Saan pwedeng magbayad ng aming mga SSS contribution? So, pwede nyo ipadala sa mga kamag-anak nyo sa Pilipinas at sila ang pupunta sa mga opisina namin or sa mga remittance company para magbayad, no? Pwede rin naman pong dito sa
Singapore, ayun po, meron kami mga partner, ay Remit Bentaha, PNB, Metrobank, yun po yung mga Brunfil Kabayan. At yung pinaka-last naman ay ang ating mga partner na remittance company sa Indonesia at saka sa Cambodia. So sa Indonesia, Prima Express po ang ating partner na remittance company at nandito po ang kanilang contact person at ang kanilang contact number. At sa Cambodia naman, nandito rin Philcam Bayad Center naman ang ating partner doon. At nandito rin nakasulat ang kanilang contact person at contact number. Itong mga partner natin na remittance company ay hindi lang para sa SSS, no? Kasama din yung pagbabayad nyo ng PhilHealth po dyan at saka Pag-IBIG. So all in one na sila. Mamaya po, meron din po tayong ads para sa Prima Express para malaman po ng ating mga kababayan sa Indonesia additional information at saka alam ko po na itong dalawang remittance company na ito ay pwede rin pong through online or text po ang inyong pagta-transfer ng bayad sa kanila para na rin po sa safety ng ating mga kababayan kaya ginagawa ring madali ng mga partner remittance companies natin yung pagbabayad, no? At nais ko rin pong i-acknowledge si Sir Gerard Cariales ng Land Bank, OFW Bank, dahil siya rin po ay isa sa mga ating partner na offices para po mabigyan ng mas magandang serbisyo pa ang mga ahensya ng gobyerno dahil sila po ay nag-launch ng OF Bank, so virtual na ang pagrehistro sa bangko para kayo ay mabayaran. I would like to acknowledge Sir Gerard na open this video para po sa mga payments na SSS benefits, no? Okay, babalik po ako sa how to register and use the website. Ito po ay napaka-importante lalo na sa mga nasa Indonesia at Cambodia para ma-access niyo ang inyong SSS records at makapag-file ng benepisyo kahit po kayo ay malayo sa SSS na office, no? Pupunta lamang sa member.sss.gov.ph. Yan po, yan ang interface ng aming website, no? Tapos nakikita nyo dito sa lower right corner nakalagay not yet registered in my SSS. So pipindutin po yan. At lalabas itong susunod na window. Yan. So, pipili lang. Sabi niya, please select one information as reported to SSS to register. Pipili lang ng isang tanong. Ngayon, yun pong mga unang tanong, savings account number, kung kayo po ay nag-enroll na ng inyong bank account sa SSS. Mobile number naman, kung kayo ay merong na encode na or dati ay nasa Philippines kayo, meron kayong ni-report na SS na ay na mobile number sa Philippines, yan po ang gagamitin. Yung mid card naman ay kung ang inyong SSS card ay in-enroll nyo bilang ATM. Kasi ang tatanong po dito is what is your PIN? At ang fourth naman po ay ang employer ID number, household number para po ito sa mga nagtrabaho dati sa Pilipinas. Kaya kung tayo ay OFW, ang pinakamaganda po talagang questionnaire na pipiliin ay yung pinaka-last, payment reference number, SDR number, payment receipt transaction number. So, paano po ito, pag kinlik nyo siya, dapat meron kayong kahit na isang bayad lang ngayong taon. Kasi yun po yung sagot doon, yung resibo ninyo ngayong taon. Para po sa mga kababayan natin na gustong mag-register, ang pinapayo namin is magbayad kahit na isang buwan lamang. Tapos mag-email sa amin, yung pong binigay ko kanina na email address in Singapore at sss.gov.ph. Dahil yung receipt number na lilitaw doon sa inyong physical na papel na resibo na matatanggap sa remittance company, iba po yung receipt number pag nag-transpose siya sa aming system. So, yung lilitaw sa amin, ang ibibigay po namin sa inyo na receipt number at yun ang i-encode ninyo. Real time po ang pag-receive ng payment. So, kunwari, nagbayad kayo sa Philcam or nagbayad kayo sa Prima Express sa Indonesia, after 5 minutes lang, kung mag-i-email po kayo sa amin, lilitaw na yung receipt number sa amin. Pwede na po namin i-send sa inyo. So, kunwari, pinili nyo na yung payment reference number, receipt number. Pag pinindot nyo po yun, ito na yung lalabas. So, you input your information, SS number, email address, gagawa po kayo ng inyong preferred user ID. Tapos, sagutin lang, surname, given name, middle name,
address sa Pilipinas. Tapos, after po na doon sa bottom portion, makikita nyo, payment, reference number, receipt number, sabi po niya. So, i-encode ninyo yung receipt number na binigay namin. Tapos, meron siyang additional na code dito sa sample natin, school. So, itatype nyo yung school, tapos I accept and submit. Ito pong susunod na message ang matatanggap ninyo. You have successfully submitted your SSS web account registration and you have to open your email para po makita natin na tama lahat ng in-encode ninyo. Pag tama lahat, itong susunod na window ang lalabas. Thank you for registering with SSS. We would like to inform you, yung ginawa nyong user ID ang lalabas. Tapos, nakita nyo po dito sa may pink na arrow, click here, sabi niya. So, pag pinindot nyo po yung click here, lalabas na yung susunod na window, itatanong niya, ilagay nyo na ang gusto nyong gawin na password. Now, in the event na hindi po naging successful yung inyong registration, ang matatanggap nyong email, sasabihin po niya kung aling parte yung merong kailangan i-correct. So, where sasabihin niya na the date of birth does not match our system or the name does not match our system. Usually po, dito yung mga, kunwari, yung junior ay nasa first name nila. Tapos, nung in-encode nila sa application sa SSS, nasa last name. So, pag natanggap niya yung parang rejection letter siya na sinasabi niya specifically kung alin part yung mali, bumalik lang po kayo sa registration at i-correct niyo po siya. Pwede na po uli kayong mag-proceed, no? So, pag nakapaggawa na kayo ng inyong user ID at nakagawa na rin ng password, pwede niyo nang i-access ang inyong SSS records online. Tulad po nito. So, sample, babalik ulit tayo doon sa member www.sss.gov.ph. Ita-type nyo na po yung inyong username at saka password. At ito na yung lalabas, no? Sa upper left, ayan, pangalan ng member, SS number niya, at saka kung ano ang kanyang membership. Tapos, ito po yung features ng website. Home, member info, inquiry, e-services, payment reference number, at log out para lumabas na sa inyong system, no? So, very briefly lang po i-discuss ko isa-isa yung mga features nito. So, yung pinakauna, member info, pwedeng i-update ng miyembro ang kanyang contact number. Nagpalit na siya ng cellphone, so pwede niyang palitan. Yung kanyang address sa Philippines, pwede rin. Yung kanyang foreign address, pwede rin pong i-update. Yung appointment system naman po ay para sa mga tao na nasa Pilipinas kasi pipili kayo ng branch at saka kayo magpo-book ng appointment. So, yung employment history naman, makikita ng miyembro yung mga listahan ng mga kumpanya na napagtrabahuan na niyo dati sa Pilipinas. Okay. Kung gusto rin magpalit ng email address, pwede rin pong ipalitan dito sa member info na data. Update contact info. Susunod nating window ay ang inquiry. So, sa inquiry, makikita ang inyong mga contributions. Makikita nyo po dito, nakalatag siya. 2019, 2018, at kung magkano lahat ng pinayag ninyo. Makikita rin po dito yung inyong loan info, no? Kung mababasa nyo po dun sa upper portion, bago yung contributions nakalagay benefits. So, kung ang isang SSS member ay meron ng mga final na benefits, kunwari, yung isang lady nag-file na siya ng maternity benefit before, pag pinindot po niya yung benefit na button, lalabas yung mga benepisyo na naibayad na namin. Kunwari, maternity benefit, ganyan. Kaya, pension sa disability, lalabas din po yung disability record niya at yung kanyang monthly pension details. Okay. Susunod na window, katulad po na sinabi ko kanina, ay ang loan information. So, makikita dito ng miyembro yung kanyang mga loan record, kung ilang beses na nag-loan, kailan mag-uumpisa ang kanyang monthly amortization, at kung kailan matatapos, no? Okay. Next window po natin, ito, isa sa mga pinakamagandang features ng aming website ay ang e-services, no? So, nakikita nyo po, nakaturo siya doon, yung pink na arrow ay nakaturo doon sa disbursement account enrollment module. So, dito po mag-e-encode yung OFW ng kanyang bank account, Philippine bank account, at doon po namin i-credit ang mga benepisyo or privileges katulad ng loans na ipa-file ng members. Kaya po nandito rin si Sir Gerard, kung sakali meron kayong tanong mamaya, dahil sa Indonesia at saka po sa
Cambodia ay wala pong bangko na pwedeng mag-open yung OFW unless you have a single savings account po na na-open na dati sa Pilipinas na working pa, pwede nyo pong i-enroll yan. Pero kung wala pang Philippine bank account at gusto nyo mag-file ng mga benepisyo ngayon, pwede po namin kayong i-refer kay Sir Gerard para po sa further assistance kung paano mag-open ng OF Bank ng Land Bank, no? Makikita nyo rin po dito sa e-services, ayan, yung mga online services natin, no? Pinadali, apply for salary loan. So, pipindutin lang yung apply for salary loan, lalabas na kung magkano yung loanable amount, tapos itatanong niya to which bank, kasi pwede po kayong mag-enroll ng multiple bank accounts, no? So, tatanong niya kung saang bank mo gusto, doon i-credit. Tulad po na sinabi ko rin kanina, meron kaming calamity loan. So, nakalagay po dito, apply for calamity loan. Pwede rin apply for unemployment benefit. Yung apply for pension loan ay continuing improvement pa po siya. So, sa ngayon ay hindi pa po siya pwede. Yung request records, ito marami tayong mga kababayan na tinatanong nila, sino ang nilagay kong beneficiary dati? Or gusto kong malaman kung ano yung information na nilagay ko sa mga pinakauna kong application form. So, pindutin nyo po yung request records. Magpapadala kami sa email ninyo ng mga SSS forms na fill-upan nyo na dati. Okay. Para sa mga kababayan natin na mga ladies, yan, submit maternity notification online na rin po yan. Dahil hindi na namin pinapayon na magbibiyahe pa ang ating mga kababaihan para mag-notify sa SSS na buntis sila. So, they just tick yung submit maternity notification at i-encode nila kailan yung estimate of date of delivery. Para sa ating mga senior citizen, 60 years old, at susunod po na benepisyo na pwede na i-file online ay ang retirement benefit. So, pwede na rin pong online ang pagsasubmit nito. Lastly, ay ang submit funeral claim application form. No? So, online na rin po katulad ng sinabi ko kanina at ang pagbabayad natin ay through your Philippine bank account na i-enroll ninyo. Meron pong simulated retirement calculator dito para sa mga members natin na bata pa. Tulad ko. So, kung ang inyong kasalukuyan po kayo nagbabayad, gusto nyo lang makita, ano kaya ang matatanggap kong pension pag ako ay 60 years old na. So, pindutin nyo lang po yung simulated retirement calculator, makikita nyo kung ano ang halaga ng inyong hinulog ngayon when you are 60 years old. So that you can also compute na, okay, mababa pa siya, gusto ko pa ituloy yung pagbabayad, tataasan ko yung amount para tataas din yung aking retirement benefit. So, susunod po ay ang peso fund at flexi fund. So, ito po ay makikita ninyo yung inyong mga contributions. Ngayon, gusto ko pong mag-expound kung paano mag-enroll sa bank account, yung disbursement account, enrollment module. Pag pinindot niyo po yun, ito yung susunod na lalabas, no? So, arrow down siya, select bank. Pag pinindot niyo po yung pink, lalabas na yung listahan ng mga bangko sa Pilipinas. At yung susunod na two buttons po ay i-encode nyo ang inyong Philippine bank account, no? 2 times, yung isa ay confirmation. Ngayon, meron po tayong mga kababayan, nalilito sila dahil nakalagay mobile number. So, bakit may nakalagay na mobile number? Ito po ay para sa mga kababayan na natin na nasa Pilipinas na ang kanilang choice ay pick upin ang kanilang benepisyo sa mga partner remittances katulad ng MLUWIN year. So, every month, magte-text sa kanila yung partner namin na remittance company na nandito na ang iyong retirement pension, pumunta ka na sa pinakamalapit na parang pera padala at pipick upin. So, meron po kasing ganun na feature para sa mga nasa Philippines. So, ito po yung listahan ng mga bangko, pero marami pa po yan. Drop down siya. Mga Philippine banks po yan. Lastly, ay ang payment reference number. No? So, dalawa na po ang features ng payment reference number natin. So, nakikita nyo dyan, para po yan sa, yung una ay para sa gumawa ng inyong contributions, payment reference number. At yung pangalawa po ay RTPL, PRN, para naman sa loan. Dahil pati po yung loans natin ngayon ay may payment reference number na. So, ang sample natin dito, pipiliin nyo po yung membership type niyo OFW. Tapos, yung miyembro din ang pipili. Anong buwan ba ang gusto kong bayaran ngayong taon? So,
At pati po yung sa contributions, premium selection, drop down po yan. So huwag tayo mag-alala na hindi ko alam magkano na yung rate na pinapabayad ngayon ng SSS. Pwede nyo pong piliin dun sa drop down niya. Ngayon yun sa RTPL, PRN naman po ay para sa loans. Kung ano po yung monthly amortization ng miyembro, automatic po na nag-generate ng payment reference number kada buwan sa inyong record. Ngayon, kunwari, hindi siya nabayaran, yung susunod na buwan, magiging dalawa na yung monthly amortization na lilitaw sa inyong PRN. Pwede nyo pong i-edit yun. Kunwari, ang monthly ninyo ay 750 pesos. Hindi nabayaran nung November, so ngayon December magiging 1.5 na siya. Ngayon, kung hindi kaya ng budget, pero gusto nyo pa rin kung magbayad sa 1,000 piso, pwede nyo i-edit yung nasa RTPL, PRN ng loan para po at least mabawasan yung ating loan payment. So, yan po ang features ng ating online. And maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sana ay marami ang inyong natutunan. Uulitin ko po ang aking mga contact details. Kung meron kayong query, so malaman yung SSS record ninyo at kumuha ng kopya sa Singapore at sss.gov.ph po. No? Ngayon, importante na binigay ko rin po yung isang email address namin sa Philippines, ang ofw.relations@sss.gov.ph. Para sa mga claims na hindi pa pwede sa online filing, ang ofw.relations lamang po ang opisina sa Pilipinas na pwedeng tumanggap ng scanned na documents para sa sickness at maternity benefit. Maliban po sa i-scan nyo yung mga documents ninyo, kailangan po ito ay consularized or notaryado ng Philippine Embassy. So ito po ay para sa Indonesia at saka sa Cambodia kung ang ipa-file po ay sickness at saka maternity benefit. Kailangan po na consularized siya. Pero pwede nang i-email directly sa Philippine office namin para po mabayaran din on time. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ikaw ba ay nahihirapan, nasasakal at walang mapuntahan? Magbagong bahay ka na, 'cause you need some space. Pag-ibig ang susi mo, ramdam ang ligaya. Pag-ibig fund, walang problema. Pag pure pag-ibig lang, magbagong bahay na. Ngayon, magandang umaga po sa inyong lahat. My name is Christian Oliveros, the Pag-IBIG representative here in Singapore. And pag-uusapan po natin ngayon ang ating pag-ibig. So, usapang pag-ibig po muna tayo ngayon. But first of all, I want to show you our performance, no? Performance namin last year. And syempre, para malalaman nyo rin po on how we are performing as a government financial institution. So, this is also a sort of report card on how we are doing. Okay. Pag-IBIG Fund, no? Ay mas lalo pong lumalaki at tumitibay and the most stable financial institution in the Philippines today. Makikita nyo sa screen, and I'm very proud to tell you that we have now 14.69 million active members all throughout the world, and 1 million po dyan ay tayo mga active OFW members. And Pag-IBIG Fund is now a 500 billion corporation because last year ay umabot po sa 603.39 billion ang total assets ng Pag-IBIG Fund. At ang net income po ng Pag-IBIG last year ay 34.37 billion. At matutuwa po kayo kasi last year we generated 31.07 billion in terms of dividends alone. At umabot po ng 6.73% ang dividend rate sa regular savings. So kung naghuhulog po kayo sa Pag-IBIG, 6.73% po ang dividend natin last year. At 7.23% naman sa MP2 program ng Pag-IBIG Fund. In the past 4 years po, ito na po ang itinala ng Pag-IBIG Fund na pinakamataas na dividend rates. At ang dividends po natin ay ipinamimigay po namin yan or ibinabalik po sa ating mga miyembro pro rata as savings or tubo sa hinuhulog ninyo kada buwan. At hindi po natin yan mahanap sa mga ibang uri ng savings products. Sa Pag-IBIG lang po yan.
At dahil po dyan, yung ipon ninyo sa Pag-IBIG ay mas lalong lumalaki po. At handa po namin yan ibalik sa inyo oras na kayo nagretiro or nag-mature na po yung MP2 savings ninyo. And we have 20 posts worldwide and 137 Pag-IBIG po, Pag-IBIG branches sa Pinas. And in a nutshell, yan po ang status ng Pag-IBIG natin ngayon. Okay. May dalawa pong updates, no? Latest updates ng Pag-IBIG Fund. Una, ang virtual Pag-IBIG, no? Ang virtual Pag-IBIG po ay nagsimula po last December last year. At ito po yung highlight ng aming 39th anniversary celebration na may tema na Serving the Nation with Excellence and Innovation. Ibig sabihin, nagli-level up na po ang Pag-IBIG natin ngayon. So, paano po ba itong Pag-IBIG Fund, virtual Pag-IBIG? Ito po yung online portal or online service na available po. At may enjoy po nating mga kababayan anytime, anywhere, lalong-lalo na po dyan sa ating mga kababayan sa Indonesia at Cambodia at dito na rin po sa Singapore. In short, hindi na po kailangan pumunta sa mga office namin para makapag-transact sa Pag-IBIG Fund. Basta meron lang po kayong smartphone at internet connection, pipindot-pindot na lamang po kayo dyan sa mga bahay ninyo or kahit saan. Yung mga transactions nyo sa Pag-IBIG ay magagawa na po through virtual Pag-IBIG. So makikita niyo po dyan sa screen, no? Nandiyan na po yung membership registration, online payment, at kung gusto niyo po makita ang mga records or yung mga loan details niyo, magagawa niyo na po yan through virtual Pag-IBIG. So paano po mag-register? Ito po, pumasok lang po kayo dun sa website namin sa www.pagibigfund.gov.ph. Makita niyo po dun sa taas ang virtual Pag-IBIG. I-click nyo lang po yun at susundan lang po ang steps and procedures para makagawa ng virtual Pag-IBIG account. Okay, another update. Okay, last July 11, no? Pag-IBIG Fund is offering an all-time low interest rate sa ating pabahay program. Abangan niyo po yan mamaya kasi i-discuss po natin yan sa loan, sa housing loan topic natin. Okay. Next is Pag-IBIG regular savings. Just to give you a brief background about Pag-IBIG Fund. Okay. Ang Pag-IBIG Fund po is a government financial institution which promotes savings and housing to all Filipino workers including OFWs. So ito po yung dalawang mandato na sinusunod po ng Pag-IBIG Fund. First is yung savings. And the second one is yung pabahay or housing natin. At bakit na po ba savings ang pinakaunang mandato ng Pag-IBIG? Okay. Ang Pag-IBIG Fund po ay started in 1980s pa. Bago po itinayo ang Pag-IBIG Fund in 1970s, the Philippine government conducted a survey. At base po doon sa survey, 97% po ng mga Pilipino ay hindi nag-iipon. Ibig sabihin walang savings. Ibig sabihin din po dyan ay 3% lang po ng population natin nung time na yon ang merong savings. So the Philippine government decided to put up a forced saving concept. So doon po nagsimula ang Home Development Mutual Fund natin, popularly known as Pag-IBIG Fund ngayon. So we are the national savings and housing program ng ating gobyerno. And this month po, December, we're now 40 years. 40 years na po in generating savings investment and providing shelter or pabahay sa lahat ng mga miyembro ng Pag-IBIG Fund. And by the way, SSS and GSISA, kinikater na po nila or sagot na po nila ang pension fund natin. At may nagtatanong din po kung voluntary ba or mandatory ba ang Pag-IBIG membership. Okay, during the implementation of Republic Act 9679 in 2010, Pag-IBIG membership coverage became universal, meaning pati OFWs, either sea-based or land-based po, ay mandated to become a member of Pag-IBIG Fund. Since 2010, kung naalala ninyo, ang Pag-IBIG membership ay required po tuwing kumukuha ng OEC. So actually, yung pinayad niyo tuwing kumukuha ng OEC ay hindi po bayad yun eh. Considered na po as savings yun. Ipon na po yun. At makikita niyo po yan sa records niyo ngayon.
na may hulog na po kayo dati noong 2011, 2012, so makikita niyo po yan. At dito po sa regular savings po natin, it has also a higher dividend rate and tax-free po. So wala po siyang withholding tax. So yan po yung benepisyo kung maghuhulog ka sa Pag-IBIG Fund. And most of all, this is guaranteed by the Philippine government. At kung ang bangko ay may PDIC, which is only up to siguro mga 500,000 po ng pera natin, sa Pag-IBIG Fund po ay 100% guaranteed po ng Philippine government. And in 2019, yung dividend rate po natin sa regular savings ay pumalo po ng 6.73%. With all due respect po sa ating mga kaibigan, no, sa mga nandyan sa mga bangko, mas higit po na mas mataas po yung dividend rate natin kaysa sa bangko. Kasi tax-free po ang Pag-IBIG savings po natin at ang dividends. Just a brief comparison para at least ma-appreciate nyo din po kung magsisave po kayo sa Pag-IBIG sa bangko. So makikita nyo po dyan yung 6.73% na dividend rate last year. However, sa Bank A, Bank B, and C, nakikita nyo na maliit po yung earnings. Nasa 0.25% lamang. May tax pa na ibabawas dyan. At may minimum deposit din po ang mga bangko para magkaroon ng interest ang pera natin. Pero sa Pag-IBIG Fund, 200 pesos lang po ang minimum savings natin dyan. Kaya in-encourage po namin kayo. No? In-encourage po namin ang ating mga members, lalo na po yung mga members natin dyan sa Cambodia, sa Indonesia, pati dito sa Singapore na dagan nyo po yung mga hulog nyo sa regular savings. So instead of 200 pesos, pwede nyo po yung gawin 300, 500, or even 1,000, 2,000, or paiba-iba every month, pwede. And dahil yung pera na yan ay ibabalik din naman po sa inyo yan. In short, gagawin nyo pong ipunan. No? Gagawin nyo pong ipunan ang Pag-IBIG Fund para pagdating ng araw na kayo po ay magre-retiro or pagdating ng araw na yung ipon ninyo ay magmamature after 20 years or sa panahon po ng mga emergency or may mga magkasakit sa ating mga members or any of the grounds for withdrawal na nandyan po sa screen, ay mas malaki po inyong matatanggap. So kung mas malaki yung inuhulog niyo sa Pag-IBIG, pagdating ng araw po ay napakalaking benepisyo po yan para sa inyo. At sa lahat po ng savings niyo with dividends po ay ibabalik po ng lump sum. So hindi po siya pension. So sa Pag-IBIG Fund makukuha niyo po lahat ng kabuuang hulog ninyo with dividends. So talagang ma-enjoy niyo po yung pinaghirapan ninyo. At paano po ba maging miyembro sa Pag-IBIG Fund? Through virtual Pag-IBIG, sa sinabi ko na po kanina, pwede po doon or sa website po namin. Meron po doon online registration or sa mga miyembro na po dati, no? Sa mga naghuhulog dati tapos naging inactive sila, i-message nyo lang po dito sa amin or i-email nyo po sa amin yung information niyo para ma-send po namin sa inyo yung account numbers niyo sa Pag-IBIG. Mamaya, i-flash po namin sa screen yung contact details po namin. Meron din po kaming tinatawag na Modified Pag-IBIG 2 program, yung MP2 savings program po namin. At alam po namin, no, lalong-lalo na dyan sa Cambodia, no, at sa Indonesia na mga pera ng ating mga kababayan dyan ay minsan natutulog lang po or iniiwan lang nila sa mga bahay nila. No? So ito na po yung programa ng Pag-IBIG Fund na kung saan pwede nyo ihuhulog ang mga pera ninyo. Kasi mas malaki po yung dividendo at tax-free pa. At may dalawang option din po, yung MP2 dividends payout. So makikita niyo po dyan sa screen na may annual payout at meron din pong compounded. At mas maikli pong maturity period dito. 5 taon lamang po. Ibig sabihin, naka-lock-in. May lock-in period po siya na 5 years ang savings natin. Kung sa regular savings ay 6.73% yung dividend rate last year, pero itong MP2 savings natin ay nasa 7.23% last year. Okay. At kung napapansin niyo, nung last year po, last November pa lang or December 2019,
pabagsak na po yung global market natin dahil sa pandemic. Ibig pong sabihin, mas kumita pa yung pera ninyo dito sa MP2 kumpara dun sa mga kababayan natin na nag-invest sa stock market or sa ibang investment programs. Kasi si Pag-IBIG Fund ay nag-declare ng 7.23% na dividend rate sa MP2 last year. Okay, so magkano po ba yung kikitain natin pera sa MP2? Okay, makikita niyo po dyan sa screen, if you will contribute ng minimum na 500 pesos per month from the period January 2020 all the way to December of 2024, you deposited a total of 30,000 pesos. Ang option po dito sa sample na binigay po namin ngayon ay annual dividend payout. So annually, kukunin ang dividends. So nag-earn siya ng 227 pesos sa first year, 647 pesos on the second year, or total of 5,337.50 after 5 years yung dividends. Pero sa 500 pesos lang, minimum savings lang po yan. So, lakihan natin ng konti ang monthly savings. At ito po ang compounded savings option. Okay, so compounded savings option, meaning at the end of the term or after 5 years kukunin ang dividends including the principal investment. Sa 1,000 pesos every month na hulog, you will get a total of 71,625 pesos. Kasi yung dividends nyo alone ay umabot po sa 11,625 pesos. No? So yan po yung compounded na sample natin. Pero let's go big time. No? Kasi alam po namin na may mga milyones po kayo dyan at tinatago. No? Okay, ito po sa MP2 Savings Program, actually nare-recognize din po ng Pag-IBIG yung ating mga tinatawag na mga pensioners, mga retirees, or yung mga dating miyembro ng Pag-IBIG Fund. Kasi, ginawa din po ni Pag-IBIG Fund ang MP2 program para din po sa inyo. Halimbawa, kung meron po kayo matatanggap na retirement pay, sabihin natin 1 million or 2 million or 5 million pesos, kaysa ilalagay nyo sa kung saang mga investment instrument, so ang mapapayo po namin dyan ay maaari po ninyong ilagay ang portion or even ang entire pera ninyo sa MP2. Kasi kung familiar po kayo or kung umaattend po kayo ng financial literacy seminar, naririnig nyo po ang tinatawag na passive income. Passive income. Sa Pag-IBIG Fund, marami po tayong mga kababayan or mga miyembro na ang tawag po namin dyan ay LODI. No? Hindi po idol yun ha. Acronym po siya. Ang tawag po doon ay Living on Dividends. Kasi mas marami po na ating mga kababayan na naglagay ng one time, say 5 million, 15 million pesos dito sa MP2 Savings Program. At ang ginagawa po nila, pinipili po nila na ang dividendo ay matatanggap taon-taon or yung annual payout, yung nakita niyo po kanina. In short, ilalagay po nila isang malaking amount na pera sa MP2 savings natin at yung matatanggap po nilang dividendo, yun lang po ang paikutin para panggastos nila sa taon. So titingnan natin dyan sa screen, for the 1 million, one time na 1 million, 70,000 po ang annual dividends na makukuha. Malaking pera na din yan. At at the end of the term, makukuha ninyo yung principal na 1 million. Pero, na-enjoy mo na on a yearly basis yung dividends. And sa next slide, alam ko na may pera po kayo na hindi nyo nagagalaw eh. So, pwede nyo po ihulog dito ng one time sa MP2 Savings Program natin. Pero, pipiliin nyo po yung compounded. Sa 1 million pesos after 5 years, almost $500,000 po ang na may earn. Nakikita almost $500,000 po, which is also tax-free. And at the end of the term, nasa 1.4 million po ang makukuha ninyo na pera. So yan po yung compounded na sample namin sa 1 million pesos. Okay, at paano po ba mag-register?
Ang requirement lang po dito sa MP2 savings program natin ay dapat po ay active member po kayo doon sa Pag-IBIG regular savings. Kasi pang-retirement nyo din po yun. Kung active na po kayo, pwede na po mag-apply online. No? Online lang po at ma-generate din po yung MP2 account number dyan online. So, i-click na po yung nasa website po namin. Tapos, ifa-follow lang po yung instruction dyan. Makukuha na rin po yan yung MP2 account ninyo kung mag-register po kayo online. Okay, next, we'll move on to the short-term loan. And first is the multi-purpose loan. Pwede nyo po itong gamitin for schooling, hospitalization, or pambili ng daily needs natin or other purposes. The loan amount is equivalent to 80% of the total savings ng member. And the interest rate po ay very affordable. 10.5% per annum na po with a 2-year repayment period. So, ito pa yung short-term loan ng Pag-IBIG kasi may long-term loan din po tayo, yung housing loan. Payable siya within 24 months. Sa calamity loan naman, bala ito po yung naka-template na. No? Kasi halimbawa po kung yung area ninyo ay declared under state of calamity, lahat po ng mga members natin, lalong-lalo na po yung nasa Pinas, ay ito po yung calamity loan, yung ina-avail nila. Just recently po sa Bicol, sa Cagayan, or Tugigaraw, karamihan po ng mga members natin doon ay nag-avail ng calamity loan. And we offer 80% din po ng total savings of the members. But at a lesser interest rate. And this is fair and square because nag-loan ka na nga and merong calamity pa doon sa area ninyo. Kaya half lang po yung interest rate namin at charge, no? Nasa 5.95% lang per annum. At sa short-term loan, mabilis lang po, napakadali lang po na mag-apply, lalong-lalo na po yung may mga loyalty card plus na hawak. So online lang po. Pero dun sa mga kababayan natin na wala pang loyalty card plus, so through mag-execute na po tayo ng special power of attorney para yung mga kamag-anak na po natin sa Pinas ang mag-aasikaso, which ay i-discuss din po namin mamaya sa question and answer. Okay, and sa Pag-IBIG Fund, we also have our so-called regular housing loan. And the good news here is that Pag-IBIG Fund increased the maximum loanable amount. Dati po kasi nasa 3 million pesos lang. Pero ngayon ay tinaas na po natin sa 6 million pesos. So an OFW may avail of the housing loan of up to 6 million pesos. At syempre, depende rin po yan sa capacity to pay ng member at sa appraisal ng property na kukunin. At ang Pag-IBIG Fund loan din po ay may pinakamababang interest rate sa market ngayon. Kasi ang programa natin sa pabahay was not created to generate business out of the members' loan. Tayo pong lahat ang miyembro, tayo po lahat ang nagmamayari ng Pag-IBIG Fund. So kung i-compare niyo po to other financing institution, mas mababa po ang interest rate natin. And we also have adopted the full risk-based pricing model, yung tinatawag nating fixing period. So ang interest rate, regardless of the amount, pwede po tayong mamili. Dati po kasi ang interest rate ay magdedepende sa loan amount. Okay. At ang Pag-IBIG Fund housing loan din po ay may pinakamahabang loan term, which is up to 30 years, depending on the age of the member. Basta ang condition lang po dito, that you should not be over 70 years old upon loan maturity. Kung 60 years old na po kayo ngayon, pwede po kayo mag-housing loan, pero 10 years lang po ang magiging loan term ninyo. Pero kung ang edad po natin ay hindi lalagpas ng 40 years old, then you can maximize the term to 30 years. Because the longer the term, mas affordable po ang magiging monthly amortization ninyo sa Pag-IBIG. Ang kagandahan po dito sa Pag-IBIG Fund, even if your term is 30 years, yung pinili nyo po ay 30-year term, at any point in time, you can accelerate your payment or advance the principal and makasave po kayo dun sa interest rate over time. So kung halimbawa po ay may 100,000 po kayong extra pera or kung may pang fully pay na po kayo na inyong housing loan, pwede nyo po i-direct ibayad yan
sa principal balance ng inyong loan. So, hindi na natin kailangan maghintay pa ng sa anniversary date or after 1 year para makapagbayad sa principal or mag-fully pay ng loan. Wala po kasi tayong tinatawag na prepayment or pre-termination charges. So, hindi nyo na po babayaran yung would-be interest ng loan. So, kung 30 years yung loan term niyo, the second year, bigla po kayo nagkaroon ng pera, so, ang na-interesan lang po ng Pag-IBIG ay hanggang 2 years lang po. Okay. So, and ang Pag-IBIG Fund din po ay we now allow multiple housing loan. Dati po kasi ang Pag-IBIG Fund housing loan ay one at a time. So if you have an existing housing loan, you need to pay the housing loan first before you can avail of another housing loan. Pero ngayon, even if you have an existing housing loan, but you have the capacity to apply for another housing loan, pwede po yan. Iko-consider din po ni Pag-IBIG Fund yan. As long as hindi po dapat lalagpas ng 6 million pesos yung magiging total obligation po sa Pag-IBIG Fund. At dapat kaya din po ng ating capacity to pay. Okay, ito po yung pinakita ko kanina from January to June of this year. Napapansin po kasi ng Pag-IBIG Fund na mas marami, no? Mas malaki po ang nakukolekta natin galing sa mga loans kaysa sa mga humihiram sa Pag-IBIG Fund. Since gusto pa ng Pag-IBIG Fund na makatulong pa sa ating mga miyembro na nangangailangan, kaya ibinababa pa po ng Pag-IBIG Fund ang interest rate. And we're also happy to share with everyone yung promo rates po natin from July to December 29 of this year. And yan po yung interest rate natin. So dati po yung 1-year fixing period na 5.375%, ngayon ay ibinaba po ng Pag-IBIG Fund at naging 4.985%. Yung dati po na 6.375% na 3-year repricing period, we have lowered it by 1%, no? Which is 5.375% na ngayon. So this is the first time po that Pag-IBIG Fund lowered by 1% yung interest rate natin. At kung napapansin nyo rin po na nasa pandemya po tayo ngayon at still Pag-IBIG Fund decided to lower the interest rate, and this is also our assistance na binibigay sa ating mga members, lalong-lalo na po dun sa mga dating may plano na nagdalawang isip. Sana po ay ituloy na po ninyo ang inyong mga pangarap na bahay. Okay, so sa interest rate natin, yung tinatawag nating repricing or fixing period, para may idea po kayo, ito po yung bilang ng taon kung saan naka-fix yung interest rate niyo. So kahit mag-loan po kayo ng 6 million pesos, and if you will choose the 3-year fixing period, yung interest rate will be at 5.375% po. Diyan, makikita niyo dyan sa screen. Halimbawa po kung monthly amortization ninyo ay 5,000 pesos at kung 3-year fixing period ang pinili ninyo, in the next 36 months, which is 3 years po yan, bali guaranteed po yan na 5,000 pesos yung magiging buwanang hulog ninyo. So, ibig sabihin, you are protected from fluctuations or any other economic factors kasi naka-fix po siya sa 3 years. Sa Pag-IBIG Fund, for the last 15 years, ang interest rate po na charge natin ay pababa ng pababa. And just a brief comparison for you to appreciate ang interest rate natin compared to Bank A, Bank B, and Bank C. Mas mababa po ang interest rate natin sa Pag-IBIG Fund. At sa processing fee pa lang, compared nyo po sa mga bangko, nasa 4,000 pesos lang po yung processing fee. No? Okay, Bank A, Bank B, Bank C, and sa Pag-IBIG, talaga mas mababa po yung magiging interest rate po natin. At sa bangko din po, kung delayed po ang payment ninyo, may foreclosure notice na po kayo na matatanggap. Pero sa Pag-IBIG Fund, we have many remedial measures para maisalba lang po ang property natin. Katulad po ngayon, sa panahon ng pandemya,
sa lahat po ng mga housing loan borrowers po natin with unpaid loan payments of up to 12 months. Meron din pong special housing loan restructuring program ang Pag-IBIG Fund. So sa mga kamag-anak po natin, kakilala, pwede niyo pong i-share po yung loan restructuring program natin na ino-offer sa kanila. So, ang deadline po ng aming special housing loan restructuring program ay hanggang December 15 lang po this year. At ang Pag-IBIG Fund din po ay umaasa, no? Na ito po ay makatulong ng malaki sa ating mga borrowers na ngayon po ay nawala ng trabaho, nag-leave without pay, or yung mga may cut sa salary nila, at sa lahat po ng mga miyembro natin na nahihirapan po ngayon. So may special restructuring program po ang Pag-IBIG Fund. Okay, so sa loan purposes po, di ko lang masyadong expound kasi may mga questions and answers pa po tayo mamaya. Sa Pag-IBIG Fund lang po, hindi lang po tayo limited to purchase of residential unit or purchase of house and lot sa mga subdivisions, no? May mga purposes din po tayo, yung mga pambili ng lupa, as long as yung lupa or property na bibilhin ay meron lang pong drainage, yung connection ng electricity, water, so yung mga basic amenities dapat present po yun. And sa ano naman, dito sa purchase of residential house and lot or condominium units, pwede pong bago or pwedeng luma na or naka-mortgage sa Pag-IBIG Fund, inclusive of parking slot. So kahit po na hindi bagong gawa ng yung property, as long as may individual title yung property niyo, malinis po yung titulo, then Pag-IBIG Fund may evaluate for financing. At ang kagandahan din po dito sa Pag-IBIG housing loan, we are not limited to 1 unit per member. So kung gusto niyo pong bumili ng 3 lote na magkakatabi, 3 house and lot na magkakatabi, as long as kaya po ng ating capacity to pay at ng ating appraisal, so kahit more than 1 po, pwede pong kukunin, no? Dito sa Pag-IBIG housing loan po natin. If condominium unit naman po yung kukunin, we now allow the financing of the parking slot. No? And another purpose po ay construction of a house or home improvement. The difference between house construction and home improvement po, house construction po kasi talagang hindi pa natirhan, no? Or lote pa lang yung makikita po natin, or pwedeng ongoing yung construction pero kinapos po ng pampagawa, so pwedeng mag-loan sa Pag-IBIG for completion. And when we say home improvement po naman, existing na po yung structure. For example, 1 story at gusto nyo pong magpagawa ng 2nd floor or palagyan ng tiles, ng kisame, ng pintura, pwede po yun i-apply for home improvement loan. And last but not the least, we have the refinancing of an existing housing loan. Okay, mas marami po, dito sa Singapore, marami din po nag-avail ng refinancing. Currently, yung property po ay nasa commercial bank kung refinancing po ang applyan ninyo. At meron na siyang 6 months na naka-loan dun sa commercial bank. At gusto nyo po ilipat sa Pag-IBIG housing loan. Bakit po ba ita-transfer sa Pag-IBIG Fund? Okay, sa binanggit ko po kasi kanina, mas mahaba po ang loan term at minsan po ay yung mga borrowers po natin, yung iba, nakumpara din yung interest rate ng Pag-IBIG Fund. Kinumpara nila yung charge na interest rate sa housing loan natin, so nag-decide yung mga naglo-loan sa bangko na ita-transfer na lang po sa Pag-IBIG housing loan. At sino po pwedeng mag-apply? Sino po pwedeng mag-qualify sa ating housing loan? Ang sagot po dyan ay kayo. Kayong lahat po na nanunood at nakikinig po ngayon, very basic lang po yung mga requirements. Okay. Number 1, dapat meron tayong at least 24 months na savings sa Pag-IBIG Fund. Halimbawa po, nawala po kayong 24 months, pwede nyo pong bayaran ng lump sum para mabuo yung 24 months na requirements. At kahit bagong member pa lang po kayo ng Pag-IBIG, hindi na po natin nire-require yung residency na dapat 2 years ka talaga nag-uhulog or naging member sa Pag-IBIG Fund.
Okay, so ngayon pwede na po lump sum payment just for the sake po na ma-evaluate po namin yung housing loan ninyo. And not more than 65 years old at loan maturity. At not yung date ng application. Not more than 70 years old at the date of loan maturity. O ito po yung in-explain ko po kanina, no? So, dapat legal age din po tayo para makapag-loan sa Pag-IBIG Fund. Then kung meron po tayong housing loan na foreclosed, canceled, bought back, or voluntary surrendered, hindi na po tayo pwedeng maka-apply ng housing loan sa Pag-IBIG Fund. However, since Pag-IBIG po tayo, no? Pag-IBIG po na may pagmamahal, so once you will come to us and explain na hindi po na bayaran yung loan dati dahil may nagkasakit or may na-hospital or nawalan ng trabaho, and ngayon po ay income-wise qualified na po kayo, so i-consider naman po ni Pag-IBIG Fund ang application natin. And kung meron po kayong multipurpose loan na hindi nabayaran or hindi updated, so i-update nyo lang po yung payment ninyo sa multipurpose loan para makapag-avail ng housing loan. At paano po ba mag-evaluate ang Pag-IBIG Fund ng housing loan? Ito pong tatlo yung pinaka-importante. Tatlo lang po yung consideration natin. We check the actual need, capacity to pay, and we check the value, the appraised value ng property. So whichever is the lowest among the three, yun po ang igagrant ng Pag-IBIG Fund sa atin. Okay. And just a brief comparison, no? Or kung magkano po yung maloloan ninyo sa Pag-IBIG Fund. Kung maglo-loan, let's say for example, kung maglo-loan po kayo ng 1.8 million pesos, magkano po ba yung gross monthly income na requirement? So dito po sa ating slide, for a 1.8 million pesos, the required monthly income is around 28,798 pesos per month. So gross income na po yan. And if qualified po kayo for a 30-year term, ang magiging monthly amortization po ninyo will only be 10,079 pesos per month. Okay, so yan po. Para at least may idea po kayo kung paano po ang gross monthly income, magkano po, at yung monthly amortization po ninyo. At isa pa pong good news sa Pag-IBIG Fund, kasi sa Pag-IBIG Housing Loan, ito po yung tinatawag natin na no worries, no? Worry-free po kung mag-housing loan po tayo sa Pag-IBIG Fund. Kasi lahat po na mag-housing loan sa Pag-IBIG, we are covered, no? Covered po tayo ng insurance. Meron din po tayong tinatawag na premium rates, at para lang may idea po kayo, for a 1 million loan, ang ating tinacharge lang po na insurance per month is 225 pesos. So ano po ba ibig sabihin itong insurance? Kung halimbawa po, nang mamatay ang isang housing loan borrower at updated ang kanyang account, the insurance will fully pay the housing loan of the member. Ibig sabihin na wala na pong iwanang utang yung ating pong mga housing loan borrowers. And again, meron na din po tayong burial benefit, wake expense assistance, and total permanent disability. So pwede po tayong mag-apply for full payment ng ating loan. And dati po kasi nasa death lang po eh. Death lang po yung pwedeng mag-fully pay ng ating housing loan. Kaya ngayon po, kahit total permanent disability, the beneficiary will apply for full payment of the loan. Okay, and meron din po tayong fire and allied perils insurance ng ating housing loan. Kaya no worries po yan pag mag-avail po tayo ng ating ng Pag-IBIG housing loan. Okay, so napakadali lang po kung mag-avail po tayo ng housing loan sa Pag-IBIG Fund. Get the checklist of requirements, submit po sa ating mga branch. Then Pag-IBIG Fund will evaluate your application, then release the notice of approval together with the letter of guarantee. Then accomplish nyo po yung mga requirements na naka-state sa notice of approval, and then i-release na po namin yung proceeds after that, and you can start paying na po yung monthly amortization ninyo. So yan po yung housing loan, regular housing loan ng Pag-IBIG Fund. Okay, so since may question and answer pa po tayo, medyo kapos po tayo sa oras, no?
So, sa lahat po ng mga members po natin dyan sa Cambodia, sa Indonesia, pwede po kayo mag-WhatsApp or mag-Viber po sa mobile number namin dito sa Pag-IBIG Singapore. Pwede rin po mag-email. So, nasa screen po yung email address namin, pa-screenshot na lang po. And ito po yung website din po ng Pag-IBIG Fund. Okay, and on behalf of Pag-IBIG International Operations Group, again, my name is Christian Oliveros. Thank you po.